Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Dr. Jose Maria Alcacid. Sumapit na naman ang buwan na Nobyembre kung kailan inaalala natin ang ating mga mahal na buhay na yumao sa pamamagitan ng pananalangin sa kanilang kaluluwa at pagbisita sa kanilang puntod. Umaasa tayo na naway naligtas sila sa apoy ng impyerno at humantong sa purgatorio, isang dogma o turo ng simbahang katoliko. Halina kayo at samahan ninyo ako sa pagtatanghal ngayong araw at pagyamanin ninyo pa ang inyong kaalaman patungkol sa dogma ng purgatorio. Manatiling nakatutok. Ang pagkakaroon ng purgatorio ay hindi lamang isang banal na paniniwala na malaya nating tatanggapin at tatanggihan. Ito ay isang formal na dogma na itinuro sa pamamagitan ng pananampalataya na dapat nating ipahayag upang hindi tayo maging anatema o kasumpa-sumpa sa mata ng simbahan. Ito ay isang banal na nakapagliligtas na kaisipan na ipinapahayag ng lumang tipan na ang pagdarasal para sa mga patay pang sila ay maligtas mula sa kanilang mga kasalanan. Ang mga Hudyo ay lubos na kumbinsilo sa katotohanan ito kung kaya't mayroon silang panalangin para sa kaligtasan ng namatay na kailangang bigkasin ng pinuno ng pamilya bago ang pamilya ay umupo upang kumain. Ito ang itinuro mismo ni Jesucristo. Kung may ibig magsakdal sa iyo, makipag-ayos ka agad sa kanya bago makarating sa hukuman ang iyong kaso. Kung hindi, ay dadaling kanya sa hukom at ibibigay sa kanito sa tanod at ikukulong ka naman sa bilangguan. Tandaan mo, hindi ka makalalabas doon hanggat hindi mo nababayaran ang kahuli-hulihang bariya na dapat mong bayaran. Mateo, Kapitulo 5, Verso 25 hanggang 6. Ang kaalitan na iyon ayon kay San Agustin ay ang Diyos mismo, ang hindi makapagkakasundo na kaaway ng kasalanan. Ang hindi maiiwasang hukom na iyon ayon sa kasulatan ay si Jesucristo, ang hukom ng mga buhay at mga patay. Sa wakas ang kinatatakutang kulungan ay ang purgatorio kung saan hindi tayo makakaalis hanggat hindi natin nabibigyang kasiyahan ang banal na katarungan. Iyon ay pagkatapos na maalis ang lahat ng dungis ng ating kaluluwa. Hindi nasiyahan si Jesus sa pag-ukit ng alaala ng purgatorio sa ating mga puso. Pagkatapos ng kanyang kamatayan na nagbigay sa atin ng isang perpektong halimbawa, siya ay bumaba sa limbo kung saan ang mga kaluluwa ay naghihintay ng pagpapalaya mula pa noong pagkahulog ni Adan. Ang pagkahulog na iyon na nagsara ng lahat ng daan patungo sa langit. Sa gitna ng napakalaking makalangit na kagalakan, kanyang muling binuksan magpakailanman ang mga pintuan ng langit. Kasabay ng pananampalataya, ipinapahayag din ng ating pangangatwiran ang pagkakaroon ng purgatorio. Ang tinig nito ay nagsasalita sa atin. Gayun din ang simbahan at kasulatan. Ito ay unang nagsasabi sa atin na ang Diyos bilang perpektong kabanalan ay hindi maaaring pahintulutan ang anumang marumi na makapasok sa langit. Mayroong walang hanggang di maiibsang pagtatakwil sa pagitan ng pinakamaliit na kasalanan at perpektong kabutihan. Napakalaki ng agwat nila sa isa't isa. Ang isang kaluluwang minarkahan ng pinakamaliit na mansya ay hindi karapat-dapat na makiisa sa Diyos hanggang sa ito ay nadalisay. Kung hindi, ito ay magpapasok ng kasalanan sa langit. Panginoon, ang sigaw ng propeta, sino ang maninirahan sa iyong tabernakulo, sa iyong banal na bundok? Ang mga walang kasalanan lamang ang nagtataglay ng kasakdalan ng katarungan. Hango sa awit o salmo, Kapitulo 15, Verso 1. Sinasabi rin sa atin ang ating pangangatwiran na ang Diyos bilang walang katapusang katarungan ay nangangailangan ng kabayaran.
hindi niya maaaring iwanan ang pinakamaliit na kasalanan ng walang paglilinis, gaya ng hindi niya maiwan ang pinakamaliit na mabuting gawain ng walang gantimpala. Kaya ang mga hindi nagbayad sa kanilang mga kasalanan sa mundong ito ay walang pag-aalinlangan na gagawa ng kabayaran para sa mga ito sa susunod o sa kabilang buhay. Ang pagbabayad sala na napabayaan nating ibigay sa hustisya ng Diyos sa ating buhay dito sa lupa, ibibigay ng Diyos sa kanyang sarili pagkatapos ng ating kamatayan. At saan naman ito babayaran? Walang iba kundi sa purgatorio. Patunayan natin ang ating pananampalataya sa dogma ng purgatorio sa pamamagitan ng pagkakaroon ng magiliw na pagkakawang gawa para sa mga kaluluwang napapailalim sa mahigpit na paglilinis at sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga kasalanan na magpapadala sa atin doon. Naway maging higit na makatarungan ang mga makatarungan at maging mas banal pa ang mga banal. Walang katolikong dogma na hindi nakabaon ng malalim ang mga ugat nito sa puso ng tao, sabi ni Monsieur de Maistre. Iyan ang dahilan kung bakit tayo ay may hilig na yakapin ang ilang inihayag na katotohanan. Ang purgatorio ay kabilang sa mga katotohanan ito. Maraming nagpakilalang ateista na tumalikod sa bawat paniniwala o relyosong damdamin ang umamin na sa ilalim ng malubhang kalagayan, hindi nila mapipigilan ang lihim na pagdarasal sa kaibuturan ng kanilang puso para sa mga mahal sa buhay na namatay. Naroon ang patunay ng damdaming inilimbag ng Diyos sa puso ng tao. Ito ay makikita sa bawat bansa at sa lahat ng mga tao sa mundo. Mayroon pa bang mas nakakauliw para sa puso ng tao kaysa malaman na tayo ay kaisa pa rin sa alaala at paghihirap ng yumao? Tunay na kailangan nating maniwala na mayroong higit pa sa taning ng panahon. Isang lugar ng paglilinis na hindi impyerno kundi ang daan patungo sa langit. Kailangan nating maniwala at dapat tayong maniwala ng ating mga kaibigan at kapamilya na mga bilanggo sa purgatorio ay naaaliw sa ating mga panalangin at mabubuting gawa na nakikita at naririnig nila tayo. Kailangan nating maniwala na balang araw, tayo mismo ay kakailanganin ding mapawi ang ating pagdurusa kung tayo makakarating doon. Ang kaisipang iyon ay nagpapaginhawa at nagbibigay aliw. Narito ang isang istorya para sa inyong kaalaman. Ang isang binatang Luteranong Escocia o Scottish Lutheran ay may nag-iisang kapatid na lalaki na mahal niya. Ang batang kapatid na iyon ay biglang namatay dahil sa isang pumutok na aneurysmo o ruptured aneurysm sa isang malaking pagtitipon ng pamilya. Dahil sa pagkawala, hindi mapigilan ng binata na isipin ang kanyang kapatid at patuloy na nag-aalala kung tungkol sa kalagayan ng kanyang kaluluwa. Natakot siya na hindi siya naging dalisay o naging malinis upang makapasok kaagad sa langit. At ang kanyang pananampalatayang protestante ay hindi nagturo sa kanya na mayroong isang lugar ng paglilinis sa pagitan ng langit at impyerno. At nais ko lang linawin dito na hindi po lahat napupunta sa purgatorio. Yun lamang po na namatay na walang kasalanang mortal. Turo po yan ang ating simbahan. So, magpapatuloy po tayo. Nagpasya siyang maglakbay sa Pransya upang subukang maibsan ang kanyang kalungkutan. Doon niya nakilala isang pari kung saan ipinagtapat niya ang kanyang kalungkutan. Kaibigan ko, sabi ng alagad ng Diyos, kailangan para sa lahat ng tao na mabayaran ang kanilang mga kasalanan, maging sa kabilang buhay. Itinuro sa amin ng aming pananampalatayang Katoliko na mayroong isang lugar sa pagitan ng langit at impyerno kung saan tinatapos ng mga kaluluwa ang kanilang paglilinis at kung saan maaari tayong tumulong na mailigtas sila sa pamamagitan ng ating mga panalangin at sakripisyo. Tinanggap ng binata ang turo ng simbahang Katoliko
at nagsimulang manalangin para sa kanyang namatay na kapatid. Totoo na ang paniniwala sa purgatorio ay isang pangangailangan para sa puso ng tao. At bilang pangwakas, nais kong ihandog sa inyo ang panalangin ito. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos ko, naway ang aking mga panalangin, ang aking mga sakripisyo at ang aking pagdurusa ay magsilpi upang maantig ang inyong kabutihan at mapabilis ang sandali ng pagpapalaya para sa mga kaluluwa ng aming mga mahal sa buhay. Pagpalain po kayo, O Jesus ko, sa iyong mga aliw. Tawagin ang aming mga kapatid sa inyong walang hanggang kaharian. Naway magpahinga sila sa kapayapaan. Siya nawa. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. At yan po ang ating pagtatanghal ngayong araw at ang mga aral na nais kong ibahagi sa inyo na naway makatulong sa inyo upang maunawaan pa ang turo ng simbahan tungkol sa dogma ng purgatorio. Sino ba naman sa atin ang hindi magnanais na matulungan ang ating mga yumaong minamahal sa buhay na naroroon? Kaya't patuloy po tayong manalangin, magsakripisyo at mag-alay ng mga misa para sa kanila. At bago ko po kayo lisanin, nais kong naibigan po ninyo ang ating pagtatanghal, mangyaring mag-like, mag-komento at i-share din po ninyo ang video nito. At para sa mga bagong tagapanood, mangyaring pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanin nito. At kung nais niyo po kaming suportahan, maaari po ninyong gawin ito sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na ayon po sa halaga ng inyong buwan ng abuloy o donasyon. At sa inyong paglahok, padadala namin kayo ng binasbasang larawan at medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwan ng donasyon o abuloy. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org. At ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng direct deposit po sa aming account sa BDO. At pwede rin po via GCash, via bank transfer. At kung mas madali naman sa inyo, meron din po kaming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan. At kung may nais pa kayong mga katanungan, mangyaring mag-email po sa amin sa angtinignipadrepio@gmail.com. angtinignipadrepio@gmail.com. At sa punto pong ito, ako po'y magpapaalam na po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming salamat din po sa aming mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na wala pong sawang tumutulong at sumusuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoon Diyos sa inyo. At hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.